Hello guys! Good morning! For today, I'm gonna make healthy foods because my son is here. So that's why I'm gonna make a healthy food. This is a green meat. I'm gonna start with salt. Mga 3 and 1/2. Oops, sorry. para tumaas. Pinatungan ko. Ihalo natin. Then, sibuyas guys. Pinaiyak talaga ako ng sibuyas for today. Pinaiyak niya ako. Ang daming iyak niya. Pero walang problema guys. Ewan ko ba ang tapang nitong sibuyas na nabili ko. Minsan naman hindi ako napapaiyak nito. Pero this time, dami kong luha. Wala naman akong hugot. Then, garlic. Kasi gusto ni anak nag-request siya ng spring roll. Kaya lang, wala naman akong yung ano ba tawag doon? Shanghai. Basta English ng Shanghai. Shanghai din ba? Then, garlic powder. Lagyan natin para masarap. Marami. Then, black pepper. Hindi pa ako nakabili ng yung pepper na Yes. Dahil si anak hindi siya mahilig sa pepper, kunti lang. Tama na yan. Then, ihalo-halo lang. Then, may gagamitin ako yung Chinese, ano ba to? Pechay? I-steam natin siya. Pero meron na akong na-steam, ito na siya. Kaya na natin yung isa dyan sa mainit. Diba? Instead na tawag dun yung whopper ba tawag dun? Hindi kasi masyado ako gumagamit. Ito na lang na para healthy. Dagdagan natin ng garlic powder kasi si anak mahilig din siya. Ganun lang guys. Then, ibalot natin. Dito natin balot. Pasensya na kayo guys kasi mag-isa lang ako. Hindi ko mapakita. Baba ko konti. Ayan. May ginawa akong yung grapes soft. Bigay niyang kapitbahay namin yung grapes kagabi kaya ginawa akong juice. Ganun lang guys. Then i-roll. Parang lang din.
Kita ba? O, diba? Then, ilagay natin sa, meron na ako ditong kawali. Lagyan natin ng konting oil. Yung olive oil gamitin natin. Kunti lang. Itong olive oil, sale ko siya binili. Tapos, pag ano lang, minsanan lang gamitin. Then, saka natin ilagay. Pinahinaan ko lang. Diba? Ganun lang. Healthy siya, diba guys? Pwede rin lagyan ng carrots. O gulay. Diba? Perfect. Pwede muna natin. Parang dami pa. Gagawin ko dyan. Gagawa ako ng siumay. Hindi pa natikman ni anak yung siumay. Sobrang ano ng sibuyas ang tapang, grabe. Iyak ako ng iyak. Bakit kaya ang tapang first time? Lalong namagang aking mata. Kala mo may ano. Wala naman ang hugot. Bakasyon ni anak sa work niya, kaya nandito siya. Banding. Gusto niyang manood ng movie kami. Family banding. Ewan ko lang kung anong gagawin dahil wala sa budget namin yung this month, na kami. Tama na. Kumbaga, hindi naman may barya-barya sa wallet, pero kumbaga sa hindi nakasama sa budget. Ano tawag doon? May mga na ako, kumbaga kung sa pagkain namin, pinaka-ready na ako sa ref itong buwan kasi okay na. Pero yung extra wala na kami. Wala na kami pang extra movie time. Hindi ko lang alam kung ililibre kami. Niloko ko nga si asawa. Dapat siya ang kasi siya ang nagiyakag. Sabi naman ni asawa, sabihin ko daw. Sinabi ko nga, nagpapatuloy pala siya.
Ay, kulang yung dahon. Kulang ang dahon ko, guys. Madali lang, guys. Gawin nyo to. Simple. At saka healthy pa para sa mga anak nyo. Ano lang. Giniling siya. Tapos pwedeng lagyan ng gulay, carrots, ano nyo lang. Tapos sibuyas at paminta. Then, alalay lang din dito. First time kong gumamit ko, guys. Pasensya na kasi alit ng kusina ko. First time kong gamitin tong, ano tawag dito? Chinese corn? Tama ba? Ang ingay ng patungan ko. Okay sana kung may assistant ba. Siya yung hahawak ng camera. Kaya lang si asawa hindi pwede kasi hindi niya kaya yung kamay niya. Talagang hindi makakaan. Binigyan kami ng blessing ng aming kapitbahay. Talagang prutas, pwede pa naman kasi yung grapes, tsaka dami. May mangga, diba yung papaya, tsaka cactus, grapes, batawag dun. Sabi ni Papa, cactus daw. Okay pa siya. Parami yung flies. Bawasan natin. Hindi ko masara. Dalawa na ko na. Gagawa ako ng shumai. Pwede yan shumai naman. Pag hindi ko na Kasi sa shumai may pambalot ako. Naingay. Pinutungan ko ang ingay. Tama na. Sinipon talaga. Sinipon ako at saka yung mata ko grabe naman pagkaan. Talagang tulo ang luha ko. Hapdi pa naman din. Hapdi na
Tapos, sana healthy ako, healthy kami anak. May surprise akong sa inyo. Pero wish ko lang na healthy kami anak. Ibibidyo ko yan. Guys. Pero hindi ko muna sasabihin. Sa ngayon, surprise! Surprise ko. Dalawa kami ni anak. Siguro yun ang magiging video namin dalawa. Together with my son. Abangan nyo guys. Alam kong matutuwa kayo. Sana ipag-pray nyo na healthy kami parehas. Kasi may magandang mangyayari kung halimbawa healthy kami parehas. Comment below kung ano yung kung ano yung sa tingin nyo, kung ano yung gagawin namin ni anak. Diba? Siya sa kawali. Tamaan lang. Last but not the best. Huli siya. Okay na rin to kasi yung gulay healthy siya para yung kung halimbawa yung mga anak nyo hindi nakain, pwede sa inyo yung gulay tapos yung laman hindi sa anak nyo na, o diba? Tiyan, cute naman. Tuwang-tuwa sa reel. Pakita ko guys, wait lang ha. Tapos, hugas lang ako ng kamay. Taming ipapakita ko rin yung juice na ginawa ko. Tingnan nyo, hindi pa siya tapos. Diba guys? Ko niyan mamaya. Sasalain. Tapos, ito na siya. May kunting rice dyan. Ang lang ng kusina kaya guys. Pagkatapos nyo lang okay na yan. Luto na yan maya-maya. Thank you for watching guys. Ganun lang. Tapos yung natira ko, gagawin ko ng shumai later. Mamayang gabi pala. Sana nagustuhan nyo. Please subscribe and thumbs up. Happy Wednesday guys. God bless.